Slater Young! Nagtanda na! What's yung mga kasalo ko nga pala si Marites para magati the legit picture sa Pilipinas. Sabi mo ganda mag-fantasize eh. Standard pag babae cute. Send them photos of girls and like So, gusto ko nagandaan to kasi nasa labas ako. Nagpapahinga at biglang nagkaroon ng issue si Slater Young regarding sa kanya mga comments about fantasizing women sa mga group chats. Ating tignan. Ito yung mismo nag-viral sa Inquirer. Siyempre, gusto ko makita yung original. Baka meron mga hindi na naisulat o naisalin sa tamang salita yung tono ni Slater Young doon. Gusto ko maging mas klaro tayo dyan. So, nahanap ko na yung deleted na video nila tungkol doon sa video. I have debated every now and then about his infidelity. I never caught him in person or being physical with another girl, but I just caught some chats with his tropa about fantasizing women with big butts, breasts, even joke about Yung mukha ng lalaki talaga eh. Hindi mo ma-explain eh. Parang sobrang instinctive. Pero di ba nga, mga ano naman tayo, rational animals, kaya natin kontrolin ang ating sarili. Dapat meron ka nun. Kasama yun sa pagtanda, sa pag-grow up. with certain girls. yung mga groups na mga nagsisend ng mga photos of girls and like fantasizing over it. It's normal. It's very, very normal. And we have a lot of chat groups with friends, not naman necessarily dedicated to that, but From time to time. From time to time. And it usually comes from, let's say for example, you have a group of 10 friends. Merong dalawa o tatlong tao na mahilig mag-send ng mga ganyan. Okay. And then like, may mga comment kasama mo eh, Slater. But sometimes I have a friend whose dad sends him these types of things. Oh my God. And parang syempre ikaw, as part of that group, parang sakyan mo lang. Yeah. Sakyan mo lang. But ito na naman, paparte na naman tayo ng toxic masculinity. Tawa kasi sa tao eh. Ano ba, nasa pagpresenta yan eh. Okay, nagigets ko, bilang isang lalaki. Naintindihan ko yung gusto niya sabihin, pero napakapangit ka nung pagkakasabi kaya. Nagigets ko, kasi tumatawa pa siya, syempre, di mo mapapansin yung sa mga ganitong post. Kaya na Inquirer, ito naman yung sinabi niya. So, nag-viral to, syempre, hindi siya maganda reflection sa mga lalaking gusto natin maging. Pero naiintindihan ko nga, syempre, as you grow up, di ba? Ano siya eh, bata ka eh, di ba? Kailangan you have to grow out of it o matuto ka disiplinahin ng sarili mo. But pa nagkakaroon ka ng ganun mga intrusive thoughts, di ba? Don't let the intrusive thoughts win, di ba? O sasabihin ko din dito yung aking opinion tungkol sa ganitong bagay, kahit alam ko hindi nyo tinatanong. Pero after a few days, nag-sorry na rin si Slater Young. Sabi, I finally realized na, oh my God, not naman necessarily. I really made a mistake because I'm giving power to say it's okay. I should have set a better example, diba? Influencers are put at a higher pedestal. Yung tipong common viewer na sabi, balita bagay na ba? Hindi na kailangan pag-usapan yan. Siyempre, viewer ka eh. Hindi ka naman nakakapag-influensya sa mga taong sinasabihan mo ng mga bagay-bagay na alam ko yan, diba? Pinagdaanan din natin yan. I should have called it out na yes, it happens, but this isn't okay. We should hold ourselves to a higher standard. Hindi ko pa binabasa. Yun yung pinakamalaki kong learning. A big eye-opener for me. I truly do apologize in my heart of hearts. So, ayun na, natapos na dito at natuto na. Ito yung hirap sa mob mentality ng tao. Mabuti nga pinag-uusapan to eh. Kasi hindi matututo yung mga tao na hindi alam na masama pala or at least hindi inform yung kanila sinasabi. Magsasabi, syempre, ano yung business siya? Ayaw niyang masira yan eh. Alam nyo, may mga business na nagta-thrive sa negative issues, mga negative na feelings. So maging matuwa tayo na may mga positive pa rin. Siyempre, hindi mo na maiiwasan yan. Tulad yan din yan kay Mr. Beast. Nagbibigay sila ng mga donasyon. May sasabihin na naman, syempre kailangan niya para sa Beast. Para bang wala ka na idadagdag. Wala ka na idadagdag sa mundo. Kaya ganun eh. Yun ang ecosystem para masinisisi yung laro eh. Sana nga may mundo eh. Sana nga merong mga plataforma. Sana nga merong mga programa, diba? Na hindi lang sa social media na pwede kang kumita sa pagiging positive eh. Diba? Sa pagiging mabait sa kapwa mo eh. At isa yun sa paraan na yun, ang pagdodonate. Tapos gagawin mo siyang content. Kasama na lang yun. Kung isa akong philanthropist, naisip ko yung ginagawa nitong mga conspiracy theorists na to. Napaka narrow-minded mo. Kung iniisip mo na ikaw na dahil alam mo yun, may magbabago sa sistema. Hindi yun ganon. Mga tao na lang din yan na kinakailangan nilang kumita at kinakailangan nilang magkaroon ng influence, diba, ng reach sa pagkakaroon ng ganong klaseng mga videos in the market. Ngayon, kung gusto mo mabago yun, hindi yun responsibilidad ng influencer. Nilalaro lang niya yung game. Sisiin mo yung laro. Hindi wala ka magagawa dun. Kasi naman hindi niya i-donate. Pero diba, ako ay lumalayo na sa punto. Na-explain naman niya na maayos. Pero kung idadagdag ako na lang siguro is, meron din naman ako mga ganyang mga friends
na ang sinasabi ko lang, sige, kahit okay lang, kahit hindi pa na ako padalhan ng mga ganyan. Kasi parang na-expect ko na knowing itong taon to, ganito siya. Tapos parang hindi worth yung time na pagsasabihan ko kasi wala namang gustong makinig sa ganon. So, ang ginagawa ko, binablock-out ko na lang sila, di ba, na hindi ko iniisip. Pero yun nga, hindi nga siya normal. You have to grow out of it. Di ba? Sige ako, nagkaroon din naman akong ganong phase. Nagkaroon ako ng mga, nung bata ako na primal instinct feeling ng gano'n niya parang nakita ako ng dead hindi mo na ngayon values pero syempre growing up diba paano kung napapaligilan ka ng mga ganong tao di ka pa woke nun diba di mo pa alam mga political correctness malamang gagayain mo sila gano'n naman talaga hindi mo yun kasalanan pero mas kasalanan kung pinabayaan mo pa yung sarili mo habang lumalaki na gano'n ka pa din kaya yung mga geto mabuti at least natuto siya gano'n na naman kasimple yan pero yun nga dahil nga may mga bagay na mga geto pinag-uusapan online maraming mga opinion ng mga tao at nag-enjoy din sila mob attack sa mga ganitong usapin pero dahil ang importante sa akin sa dulo ng araw may GC ay importante sa dulo ng araw ay natututo yung tao kasi ba para matuto rin yung mga taong naglo-look up sa kanila walang masama matuto kasama yan sa buhay parang na-expect kasi yung tao dapat perfecto ka na pag nagsalita ka na diba? Abuti nga na natuturuan sila ang siguro ang isa pang problema doon kasi nasa isa siyang committed relationship I'm sure may version yung babae naman ng mga nagpa-fantasize sexually sa mga K-pop idols nila diba iba hindi na lumalagpas si admiration nagkakaroon ng konting asim, nagkakaroon ng sinasabihan na gusto kong lundagan yan, gusto kong tilaan yung leg niya, nagkakaroon na ng ganon at doon na nagiging uncomfortable yan sa partner mo. Kung meron ka ng ganon mga thoughts, wala ka, hindi naman niya kayang kontrolin yung nasa isip mo Pero sana, nasa responsibilidad mo na lang yan na bawas-bawasan mo na matuto ka na mga respetuhin, wag iparamdam sa partner mo, sa significant other mo, na yung sana binibigay mo lang sa kanilang ganong klaseng reaction, sana nabibigay mo na lang dun sa, sa partner mo. Pero yun nga iba't ibang chemistry yan Baka kay Chris, hindi yun big deal sa kanya or parang alam niya komportable siya sa posisyon niya, hindi sexual position niya kay Slater, pero sa kanilang relasyon in general, sa kanilang emotional psyche ng magkasama bilang couple, di ba? Kanya-kanya yan. Kaya mabuting pinag-uusapan mo yan sa partner. Comfortable ka ba na ganito ako magsalita? Pa nakakita ako ng chicks o pa nakakita ako ng gwapo, sila sabi ko to bigla, oy wow, gwapo naman yan. Oy wow, grabe, tinan mo naman yung abs nyo, tinan mo yung katawan niya. Natuto tayo may pag-usap sa ating mga significant others para alam natin mga boundaries ng isa't isa at magkaroon ng compromise. Hindi na maging ito ka-big deal ito sa masa. Pero yun nga, hindi naman lahat may podcast, hindi naman lahat influencer. Kaya ito na blow out of proportion. Pero mabuti na rin na pag-uusapan to para nga yung mga taong lalagpas sa ganong klase pag-iisip, alam, okay, tigil ako na pala, masama na pala itong ginagawa, hindi na normal to, o OA na pala to. Pa may nakita pa nga ako dati yung mga sa mga idols nila, mapababae man lalaki. Meron pa kasi yung mga physical, yung meron lang sa Tumblr, may picture lang nung bibig, may picture lang nung tenga, may picture lang nung mata niya, yung double eyelid niya, yung dila niya. Meron sila mga dedicated na mga Tumblr accounts para lang, parang i-idolize para lang sambahin. Ako na personal ko lang to. Kung ako nakita ko yun sa pag yun nakita ko yun sa girlfriend ko o sa asawa ko, masakit siyang feeling. I'm sure may mga ibang tao, wala, lita bagay lang naman yan. Parang kinakarnin mo na at saka sana, sa akin mo na ibato yun. Ako na lang yung sexualize mo kung wala kang choice. Sige na. Pilitin mo na lang. Pero diba, wala naman may gusto ma-sexualize. Pero yun nga, nasa choice of words yun ni Slater dito. Sinabi niya yung word na fantasize. Siguro ko admire kung idolize lang, di ba, makakuha ka lang ng mga stance dyan, sa mga bias dyan, nakakaintindi. Kumukuha ka lang dun na inspiration sa kanilang ginagawang larangan, mapasa kanilang ganda ng itsura o figura, enough na yun. Pero yun nga, pag lumalagpas siya at nakukuha na niya yung parang parte ng relasyon nyo, diba, sa couple mo na hindi nyo pinag-uusapan, diba, kita, dahan-dahan na tayong na-encircle natin yung mga factors kanina pinag-usapan, doon na siya nagiging mali. Doon na siya hindi normal. Kaya mabuti yung pag-usapan niya kasi sa dulo ng araw kayo naman yan as a couple ang magsosolve niyan, hindi mga nagko-comment sa Facebook, hindi mga keyboard warrior sa social media, walang yung epekto sa buhay niyo. Ikaw lang makakapag-solve sa sarili niyo mga problema, asawa man o boyfriend, girlfriend. Susunod na balita na ito naman yung nagpalabas, ito ba lalaki talaga fantasizing sa mga kalbo na yung nagpakita si asawa ni Moira. Ewan, magkasawa pa sila basta yung kanyang lalaki. Kilala ko lang si Moira siya lang importante dito ang kanyang sinasabing bagong relasyon. Bakla, nakita ko ni Paolo ang lakyan. Dapat wala tayong double standard. Pag babae cute, pag lalaki makakancel at mabibigyan ng eye-openers. Yan ang hirap sa atin. Not naman. At panguli, ano ba? What are you guys doing? No, we're just hanging out. Oh my God, okay. Blur.
wanna join us? Nakasabi huwag ka na mag-fantasize eh. Boy, binabangungot ka, gago. Yan ang literal na fantasize. Kasi natutulog lang, di ba? Maraming sa mga nanonood. Sana i-fantasize nyo, i-like ang ating video. Pwede like, share sa mga mahilig matulog yung friends. Pwede subscribe, Marites sa Mama Alam. Shoot!